Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Good morning, good morning! Punto por punto kay Atong Remo. Araw na naman ng Biyernes, June 19, 2026. Punto por punto kay Atong Remo. Happy Friday sa lahat ng mga estudyante. Nakasurvive na naman kayo kahit na papaano sa loob ng 5 araw. Punto por punto kay Atong At Remo. bago natin bigyan ng punto ang lahat ng mga isyu sa loob ng 1 linggo, Punto por punto hayaan Atong Remo. muna nating batiin ng happy 78th birthday ang ating pinakamamahal na dating gobernador, dating 5th District Congressman, Congressman Amado Tutaan Espino Jr. At sa technical side, makakasama natin si El Presidente Nixon Dakal. At samahan niyo po kami sa loob ng 1 oras para bigyan natin ng punto por punto ang bawat isyu. Punto por punto kay Atong Remo. At ito naman ang aming pagbate ni Engineer Nixon Kakal sa dating gobernador, dating congressman. Happy birthday, Manong. Happy 78th birthday, Manong. Gob Ama, Congressman Amado Tutaan Espino.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Punto por punto kay Atong Remo. Happy birthday ulit, former Pangasinan Governor, former 5th District Congressman Amado Tutaan Espino Jr. Happy birthday ulit, Manong. Naway bigyan pa kayo ng pungay kapal ng sapat ng lakas. At long live and live long. Baka nakatadhana pa kayo na magsilbi sa lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At gusto rin naming batiin lahat ang may mga kaarawan. Punto por punto kay Atong Remo. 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 Sinusubukan ho nating tawagan ang tanggapan ng Commission on Election. At makakapanayam ho natin, mukhang busy ho ata ang ating kambaking Provincial Comelec Supervisor Attorney Marino Salas. Punto por punto kay Atong Remo. But anyway, mukhang hindi pa niya naririnig yung tawag natin at nagbibisi. Saglit lang. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Mukhang busy pa ang ating supervisor ng Commission on Election. At makikipag-update po sana tayo
dahil alam naman natin na marami ang nag-aabang kung matutuloy nga ba o hindi ang barangay at SK election nationwide. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Saglit lang ho at may hinahanap lang ho tayong importante sa ating cellphone. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi ho natin mahanap yung pinadala po sa atin ng ating kaibigan dyan sa Land Transportation Office. At na-discuss na nga ho natin ito noong nakaraang mga araw. Pero parang hindi ata humihinto itong ombudsman na chairperson sa katauhan ni Ombudsman Crispin Boying Remulla. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil meron hong ipinalabas itong kumakalat na, viral na ito sa mga Facebook na kung saan, asan ba yung video natin yan na Engineer Nixon, pakikita nga muna bago natin i-play yung tawag dito yung weekly na programa na executive session. Ito po ay programa ni na Ombudsman Boying Remulla, sina Jonathan de la Cruz, parang podcast po ito na kung saan ay tinapik nila yung patungkol doon sa problema ng Stratcom. Punto por punto kay Atong Remo. Panoorin natin yung nangyari na issue na pinag-usapan kung saan ay may binitawan itong si Ombudsman Boying Remulla na mga salita laban dyan sa pribadong kumpanya ng Stratcom. Punto por punto kay Atong Remo. Nabanggit mo Yan. naman yung Stratcom. Ano ba ang kung sa LTO? Sino na talaga dapat? Gusto ko lang linawin lang talaga. Oo. Walang ano yan eh. Walang official contract sa gobyerno yan. Okay. Wala. Pinasok lang ng pinasok ni Vigor Mendoza yan.
Oh. Sila, tinotolerate ni Marcos la kanila. O bakit gano'n? Kaya nga inutusan ko na, tama na yan, tigil na yan. O, ibig mo sabihin, walang Bayad kontrata? tayo ng bayad ng computer fee na wala, ano, saan nagpupunta yun? Ba't tayo nagbabayad ng gano'n? Oo. Yung LTMIS yata, ano, no? Ito yung Dermalog ba to? LTMS. LTMS Dermalog to, no? Government Yung German to, no? Government owned yun eh. O na, Oh, hindi ba dapat doon lahat? Baboy talaga nila. I-post mo nga muna yan, engineer. Iba yung grupong I-post mo Pangasinan muna yan. yan. I-post mo muna yan, ha. Bigyan lang natin ng punto yung binitawan ni Ombudsman na Boying Rimulya diyan sa kanilang executive session. Yan po ay ginanap diyan sa radyo rin ng DCRH na kung saan ay diniscuss po nila ang problema patungkol po nga dyan sa reklamo at problema dyan sa Land Transportation Office, main office dyan sa Metro Manila. Punto por punto kay Atong Remo. Ang nakakapagtaka na binitawan ni Ombudsman Rimulya na sinasabi niya na wala pong kontrata ang Stratcom. Punto por punto kay Atong Remo. Para mabigyan ko po kayo ng malinaw na stand, katayuan ng Stratcom po dyan dahil nakakausap din ho natin yung may-ari at ilang mga opisyal ng LTO na 5 taon na po yan, 5 pangulo na po ng Pilipinas ang pinagdaanan ng Stratcom company na yan at ngayon lang ho nagkagulo-gulo. Punto por punto kay Atong Remo. Yung pong Stratcom company po na yan, ang trabaho po niya yan, siya po ang nag-install ng sistema, yung IT system na kung saan yan po yung ginagamit ngayon ng Land Transportation Office para mapabilis ang transaksyon sa pagkuha ninyo ng lisensya, pagkuha nyo ng mga plaka, pero pagdating ho sa usaping plaka, di ba dalawang may binanggit siyang kumpanya kanina, yung Dermalog Joint Venture. Punto por punto kay Atong Remo. Para sa kaalaman at para malinawan naman ang mga tao sa lalawigan ng Pangasinan, wala hong kinalaman ang Stratcom dyan sa sinasabi ni Ombudsman Boying Rimulya. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil sa ngayon, ang may kontrata po dyan ay itong Dermalog Joint Venture, isang German facility. Yan po ang nakakontrata direkta kay Land Transportation Office. Punto por punto kay Atong Remo. Nagsimula po yung kontrata ng Stratcom sa panahon pa po ni the late former Philippine President Fidel B. Ramos. Punto por punto kay Atong Remo. Yan, para mabigyan ko lang po kayo ng background at history niyan dahil isa po yan sa mga mainit na pinag-uusapan ngayon na kung saan medyo nakakabanas, nakakasakit ng dibdib naman na maririnig mo ang isang grupo na sila na nga ang tumutulong, sila pa ang nasisira. Punto por punto kay Atong Remo. So, nag-umpisa yan sa dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Diyan nag-umpisa na nagkaroon ng kontrata ang Stratcom. Lumipas ang mga panahon magmula kay FBR, kay Estrada, kay Gloria Macapagal Arroyo, tapos ito na si Pinoy, Benigno Aquino. Ngayon Duterte pa, sa Duterte dumaan din yan. Dumaan din yan sa panahon ni former President Digong.
Duterte. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ang dami tuloy ang naging reaksyon doon sa binitawan ni Ombudsman Boying Rimulya patungkol sa usapin na yan, na sinabi niya na walang kontrata tapos bayad ng bayad ang gobyerno. Oh. Paano, di dapat sana yung mga nakaraan pa lang na mga presidente na dumaan, tinanggal na nila itong kontrata ng Stratcom. Punto por punto kay Atong Remo. O, di ba? Pero ito po, nasa kon na yan. Hinihiring pa ho yan hanggang ngayon. Pero ang balita ho natin sa ating mga kaibigan dyan sa Land Transportation Office na naglaps na ho nung May 30 ang kontrata ng Dermalog Joint Venture. Punto por punto kay Atong Remo. Ngayon, ikukwento ko kung paano yan, kasi nakakwentuhan ko yung mga opisyal ng LTO dyan sa Manila. Wala naman problema. Ang nagiging problema dyan, pag pinull out yung system na nakakabit dyan sa Land Transportation Office, magkawindang-windang na yung sistema ng LTO. Punto por punto kay Atong Remo. Dalawang system ang ginagamit ho nila dyan. Isa ito yung Dermalog Joint Venture at isa yung Stratcom Corporation. Punto por punto kay Atong Remo. Ngayon, 5 na presidente ang dumaan dyan. Ang naging problema nung mga araw, nung pumasok na itong German company, itong Dermalog Joint Venture, dyan na ho, nagkagulo-gulo doon sa distribution ng mga plaka, matagal na proseso ng pagkuha ng mga lisensya. Punto por punto kay Atong Remo. Doon sa sulat, hindi ko mahanap kasi yung pinorward sa akin ng LTO na sulat galing sa Ombudsman na pinapaimbestiga niya ang Stratcom company para ipatigil na ang kanyang sistema. Punto por punto kay Atong Remo. Pero doon naman sa kasagutan naman ng LTO main office dyan sa Manila, hindi po basta-basta natatanggalin ho ang Stratcom Corporation dahil siya yung primer, siya yung original na nagkabit ng sistema para dyan sa opisina na yan. Punto por punto kay Atong Remo. Oh. So dumating yung panahon na ni Duterte na ang chairman ng Land Transportation ay itong si Secretary Tugadi. Punto por punto kay Atong Remo. Nagkaroon ngayon ng meeting ang Stratcom at ang Dermalog Joint Venture. Nag-usap po sila sa harap ni Secretary Tugadi nung araw. Punto por punto kay Atong Remo. Na ang sabi ni Secretary Tugadi, i-renew ko yung permit mo to operate Stratcom as long na alalayan mo ang kumpanya ng Dermalog Joint Venture. Punto por punto kay Atong Remo. Pero kailangan na magpirmahan tayo ng mga 3 kondisyon. Punto por punto kay Atong Remo. Yan ang sinabi ni Secretary Tugadi nung araw.
So pumayag naman yung Stratcom na ang magiging papel na lang ng Stratcom ay aalalayan yung IT system na ilalagay naman ng Dermalog Joint Venture. Punto por punto kay Atong Remo. So nagkaroon ng agreement ng Land Transportation Office at ng Dermalog Joint Venture na sila ang nakakontrata. So nasaan yung Stratcom? Na naging alalay lang siya doon sa pagkabit ng sistema ng Dermalog Joint Venture. Punto por punto kay Atong Remo. So sumulat ngayon itong si Ombudsman na Boying Rimulya dyan sa LTO na kung po pwede tanggalin na yung serbisyo ng Stratcom sa LTO. Punto por punto kay Atong Remo. Sumagot naman itong LTO. Ang subject dito, submission of compliance and situational report to Ombudsman Letter Directive dated May 29. Yan. Sumulat yung Ombudsman. Sumulat itong si Ombudsman Crispin Boying Rimulya sa LTO. Na pinapatanggal niya ang sistema, ang serbisyo ng Stratcom Corporation. At ito, yung sulat na ipinadala po sa atin ay pirmado po ni Marcos Lacanilaw. Siya po yung Assistant Secretary ng Land Transportation Office. Punto por punto kay Atong Remo. So, sumagot ang LTO sa pamamagitan at pinirmahan ni Assistant Secretary Lacanilaw. At sinasabi niya dito kay Ombudsman na hindi po pwedeng tanggalin yung serbisyo. At ang totoo po, sabi ni Lacanilaw na hindi po Stratcom ang kakontrata ho ng LTO. Ang kakontrata ho ng LTO, yung punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. yung kakontrata ho ng LTO, yung Dermalog. Okay na yan, Engineer Nixon. Yan. So, nangyari yun. Yung date, kunin ko yung para malinaw. Para sa inyo kung ano ang totoong kwento, nasa likod ng kwento ng pagpapatanggal ng ombudsman sa serbisyo ng Stratcom patungkol yan sa sistema o yung tinatawag nilang Land Transportation LTMS, Managerial Services ng Stratcom at ng Dermalog sa Land Transportation Office. Punto por punto kay Atong Remo. Sinasabi ni Executive Secretary, Assistant Secretary Lacanilaw na hindi ho naman basta-basta tatanggalin ho yung serbisyo na yan dahil mapaparalyze ang operasyon ng LTO para sa publiko. Punto por punto kay Atong Remo.
Atong Remo. Magbabalik ho tayo at pag-uusapan pa ho natin ng mas malalim yan, ha? Makaraan ng ilang paalala. Punto por punto kay Atong Remo. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Ransunata. Kami yung... San ang puta-putang informasyon. Aya, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan
Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. So, sana naman ho siguro, naliwanagan kayo doon sa nangyayari dyan na gusot sa Ombudsman at sa kanang Land Transportation Office. Punto por punto kay Atong Remo. At gusto ko lang basahin ang ilan sa mga komentaryo doon sa nakapanood na sinabi ni Ombudsman Boying Rimulya Punto por punto kay Atong Remo. na para bang yung nag-comment negative ho yung comment niya kay DOJ Boying Rimulya. Ang sabi niya dito, "It seems to me that the explanation of DOJ Boying Rimulya is not convincing." Punto por punto kay Atong Remo. You mean to say the Stradcom, a private company whose office is located inside of the LTO main office, has no contract with the government? Punto por punto kay Atong Remo. The Secretary of LTO is holding its office inside the LTO main office, so also with Stradcom. It is impossible for a private company like Stradcom to avail a space inside the LTO compound without contract. Punto por punto kay Atong Remo. The Secretary of LTO is not an elementary graduate. Kita mo na. Punto por punto kay Atong Remo. To allow such construction of building owned by Stradcom without the necessary papers, contract, or undertakings having been entered into by the government between former Bayangbang Mayor Cesar Kiambao. Yan. Kita mo ha? Por punto kay Atong Remo. Sana nakikinig itong si DOJ Boying Rimulya sa komentaryo na to. Punto por punto kay Atong Remo. What I know, yun, Government Computerization Service, entire LTO car registration. Alam niya, during the time of GMA, alam niya rin na hanggang kay Pinoy. Ayan, no? How did Kiambao get a transaction to the government computerization
to the LTO if without valid contract. In time, anyone need to use common sense. Punto por punto kay Atong Remo. So yan yung komentaryo sa'yo, Ombudsman Crispin Boying Rimulya, na dapat sana hindi naman bara-bara ba yung pagdidesisyon nyo. Alam din ho natin, abogado kayo, pero minsan sablay din. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Nasa linya na natin, Engineer Nixon. Engineer Nixon, nasa linya na natin itong si COMELEC Chairman. Pwede mo ba akong i-assist? Wala akong monitor eh. At naka-live na tayo. Wait lang, Attorney Marino Salas. At inayos lang ng konti yung technical natin. At alam mo naman, pang-5 araw ko pa lang dito sa DWGE. Okay. Yeah, so inaantay ko lang itong technician natin kung saan po pwedeng ikabit. Yan, At maraming salamat sa iyo, Atty. Salas, sa pagpapa-unlock. Saan ang monitor ko? Paano ko maririnig? Saan ko siya maririnig? Saan? Ito? Saan? Ito? Hello? Wala. Good morning, Atty. Salas. Sir. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Yeah, live na ho tayo. Punto kay Atong Remo. Yan, medyo hindi naka-prepare yung mga kable natin. But anyway, magandang umaga sa ating provincial Commission on Election Supervisor, Attorney Marino Salas. Live na po tayo dito sa Punto por Punto, dito po sa himpilan ng DWGE Kapaborito Radyo Pangasinan. Ang iyo munang pagbate, Attorney Salas. Good morning, sir. Good morning po sa lahat ng taga-subaybay natin sa DWJE. Yan. Thank you, sir. At para mabilisan tayo dahil meron pa tayong nalalabi na 11 minuto na lang bago tayo magpaalam. Ano po ang update ng Commission on Election sa inyong tanggapan? Sa ngayon po, katatapos lang po nung aming project of precinct verification galing po sa aming central office, yung mga nag-verify po nito. At ikaw mismo, sir, nakita mo yan, na-witness mo yan. Yeah, oo. Na-accomplish po namin yan kagabi hanggang alas 10 po ng gabi, buong Pangasinan. So, tapos na po yung project of precinct natin kung saan na-assign natin yung mga registered voter kung saan sila boboto.
at kung saang mga polling center sila pupunta pagdating ng barangay election. Okay. Sir, dahil covered nyo po ang buong lalawigan ng Pangasinan, ilan na po yung registered voters ng Barangay Kapitan at saka yung SK? Sa regular po muna, yung 18 and above na boboto po para po sa mga barangay official, meron po tayong 2,191,546. Yung pong sa SK, umabot po ito, yung total po at final na po ito po ay 804,375. Linawin ko lang po na yung sa SK po, ang boboto po dyan ay 15 years old to 30 years old. So yung 18 to 30 years old, 2 beses po silang boboto. Isa po sa barangay at isa po sa SK. So yung 18 yan 18 and above yan. 18 to 30 years old. 35. Ayan. So 18, linawin lang natin, yung 15 years old. 15 to below 18 po yan is sa SK lang. SK lang. Tapos yung 18 to 35, 18 to 30. 18 to 30. SK. SK saka barangay. Ayan, so beses sila boboto. So malinaw po yan, ano? At sa lahat po ng mga nakikinig at saka yung lahat po ng mga nagnanais na tumakbo sa posisyon bilang kapitan at SK, punta lang kayo dyan sa opisina po ni Atty. Salas para malaman nyo pa ang ano pang mga detalye. So ano pa po ang mga bagong panukala ng Commission on Election, Atty. Salas? Opo, yesterday po nagkaroon po kami ng MOA signing sa Nepo Mall po para magkaroon po tayo ng first ever po dito sa buong Region 1 na mall voting. Ito pong darating na barangay SK election, magkakaroon na po tayo ng mall voting. Hindi lang po rito sa ating lalawigan, kundi sa buong Region 1 po. Ito po ang una. Another po, meron din po tayong accessible voting center para naman sa mga kapatid natin na IPs. Diyan sa Piansa, Barangay Piansa, diyan po sa San Nicolas. Kung saan po, yung pong mga kababayan nating IPs magkakaroon sila ng sarili nilang polling center. Hindi na nila kailangan maglakad ng 3 hours. Kami na po ang pumunta mismo kung saan yung lugar nila. Mayroon na po silang sariling voting center, sariling makina, sariling mga teacher. Doon na po sila boboto sa lugar nila. So ibig sabihin yung panukalan na yan ay mandato na po ba ng national government na tuloy at wala nang atrasan ang eleksyon ng barangay, attorney? Opo, sa parte po ng COMELEC, tuloy na tuloy po yan dahil yan po yung existing na batas. Ang preparation po namin nakabase sa aming calendar of activities at kailangan po namin sundin yan at ipatupad dahil nga po ilang panahon na lang, by September 28, October 5, pagpipila na po ng COC yan. So yung pong calendar of activities namin na talaga pong stricto yung pagsunod namin dito, in time po para sa nalalapit na halalan. May balita ako, attorney, na ililipat na ata yung pundo ng COMELEC sa ibang ahensya. Yun po, hindi naman po pwedeng gamitin sa ibang bagay o sa ibang alokasyon po dahil nga po itong budget na ito ay nakatuon lang po para sa barangay and SK election. Nevertheless po, kami naman po sa Commission on Election, pagpatupad lang kami ng batas, tagasunod lang po kami ng maatas. Kung meron pong batas na nag-uutos sa amin ay tutuparin po namin, susundin namin yan. Ayan. Malinaw nagtataka nga ako, attorney, dahil pati yung punto ng COMELEC nadadivert na ata sa flood control scam. But anyway, ano pa yung mga pwede mong sabihin sa ating mga gustong magkandidato ng mga barangay official at mga SK, attorney? Go ahead. Aba, yung po mga nagplaplano at yung po mga maraming mga katanungan na open po ang mga opisina ng ating mga election officers sa kada munisipyo at kada syudad. Pwede po kayong magtanong kung ano po yung mga requirements, kung ano po yung mga ibang kailangan pa sa pagpipila po ng Certificate of Candidacy. Mas maaga po, mas mabuti yung preparasyon nyo dahil nga po in-expect po natin marami po yung magpipila. 8 araw lang po itong binigay sa amin para po ma-accommodate yung lahat na magpipila para po sa darating na halalan.
Maalala ko pala, attorney, dahil yung mga nakaraang eleksyon ng barangay, yung mga natalo ho, hindi na ho nakapag sumiti ng kanilang SOSE o yung tinatawag ninyong Certificate of Expenditures. Paano po yan? Ang barangay naman po, exempt naman po ang barangay sa kanilang pwede pa rin po silang po, wala pong penalty, but they are still required po to submit po yung SOSE. Kailangan po na lahat po na tumakbo kasi kailangan mag-submit po ng SOSE sa amin isang buwan after ng election. O paano yung may mga kaso? Yun pong mga dalawang beses na hindi nakapagpila ng, except po para barangay, yung pong dalawang beses na hindi nakapagpila ng mga SOSE nila, madi-disqualify po yan. Magkakaroon po ng pagkakataon naman sila na ipaliwanag kung bakit sila nakapagpila. Then penalty po yan is disqualification. Ayun, so malinaw na open 24 hours ba ang opisina ng COMELEC para sa mga gustong tumakbo, Attorney Salas? Hindi po. Pagdating po ng pagpipila ng Certificate of Candidacy mula sa October 28 hanggang sa September 28 hanggang October 5, tatanggap po kami ng application o ng Certificate of Candidacy. 8 to 5 lang po ang pagtanggap namin. 8 to 5, so mag-i-start po yan ng anong buwan? September 28 po hanggang October 5. Yan, so malinaw po yung lahat po ng mga nakikinig sa programang ito. O malinaw yung sinabi ni Attorney Salas, September 28 po. To October 5. Ayan, so may mga katanungan pa kayo. Open naman po ang opisina ng ating butihing abogado. Nagsilbi na ho nung last election din. Ano yung year na nandito ka ulit, Attorney Salas? Last year po ako rin na nagpa-election sa barangay NSK election. Pero di ba na binatukan nila doon sa Ilocos and then bumalik ka ulit sa Pangasinan? Yes sir. Kami po sa COMELEC para po kami mga sundalo obey first. But anyway, baka may karagdagan ka pang mga panawagan sa ating mga tagapanig. Attorney, go ahead po. Opo, siguro po next month po magpapublish na po kami ng listahan ng mga botante. Pwede nyo na pong i-verify kung saan presinto po kayo na-assign, kung saan polling center po kayo pupunta. At ulitin ko po yung mga nagplaplano pong kumandidato, mas mabuti po na dumiretso po kayo sa opisina ng Commission on Elections sa ating mga election officers sa kada bayan or syudad. Huwag po tayong basta-basta maniniwala doon sa mga nakikita natin sa social media, lalo na po yung mga unverified, dahil baka ma-mislead po kayo, maging problema po later. Mas maganda po yung manggagaling mismo sa official na website ng COMELEC o doon po mismo sa opisina ng mga election officers natin. Pahabol lang, Attorney, kailan ba mag-start yung COMELEC gun ban? Matagal pa po yan. Magsisimula pa po yung COMELEC gun ban sa pagsimula po ng pangampanya ng ating mga SK po. Okay. At I will inform you po kagad. Okay, at 2 minuto na lang po ang nalalabi sa ating programang Punto por Punto. Napakinggan nyo po ang ating pangunahing tagapagbalita ng Commission on Election, ang ating COMELEC Provincial Supervisor Attorney Marino Salas. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po, sir. Kayo ako. Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Kay Atong Remo. Tayong sapat na oras
At magkita-kita naman tayo, magkakasama naman tayo sa Lunes. At abangan pa ninyo ang mga iba't ibang mga isyu at balita na ating makakalap. At ibabalita ho natin ng punto por punto ang mga isyu na yan. Punto por punto kay Atong Remo. At nakasama niyo po sa technical side si El Presidente Nixon Dakal at ito po ang inyong nakasama rin sa loob ng isang oras sa programang Punto por punto kay Atong Remo. hanggang sa Lunes. Hasta la vista, amigos, amigas. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, Maluto Kila! Alas 11 la! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra
makes a strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama. Sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Siguradong makukumpleto na ang tanghali nyo, mga kapaborito, dahil nandito na ang mga overload na musika.